Kinuha na kayo? Kinaman.
Lapi. Bawa ko man lang i-delete, tangi. Ano, nakikita? Papudan. Ay, pala. Anong takas? Isa, pag-aaray na. Ah! Makakupulit siya.
Ano, wala dito ka.
Ah, napunya ka. Naga ka baka. Di pa kaya nakaka.
Teka, asa nga ba yung dumas na ano? Pero pa, sa ano, kala pa kaya? Ha?
Din ako pinandarahan. Kasi ano, trabaho ko naman sa bay. Sino ba bunga? Pwede. Bye. Oo. Loga naman oh. Guys. Iba, nalugod ako pa rin. Hindi ka makapagyak.
kapatid. Katuloy kaya din sa kuya. Tama na si kuya. Ulit ako dyan na pre. At init mo sa loob. Yeah, yeah. Lapo.
Para po. Naman. Kirit pa din. Kirit ka. Ako nga, pinili ko mo mag-isa. Wait po. Libre mo. Ikaw na ba? Libre kita. Sino?
Bati ka ayos na Hindi ako nalagulaw. You know. Sally, you gonna do it? Magbigay pa kayo. Sabi mo kayo, baka isipin mo yun. Kuha ka din nga, nagtawag ko sa'yo. Matinda. Sabi mo, nag-ibay kumisan. Kuha ka naman na ito kung mag-ibay ko. Kung gusto ko mag-ibay ka, sila na yun, ibay ko. Naglalo ka kasi yung dawa. Ganit. Ano ko doon? Wala akong makakin. Sorry, ano sa'yo magpa-training? Ano lawang ka? Di ko nang bugan lang nagpamarigit lang. Law. Kuya na nga ni. Para email. Email.
Kung talagang kang tabako ang gansay na balik-balik. Tulo ay tanggatot na baby. Tapos, mati ba yung ano ko lang kaya mo na maglayo. Dapat mo lang rigar. Hindi mo lang po anong oras. Pero di kita lang papadang magani ko yung mga stress. Ipa, ako na mo ka na wala na ito. Di matarget ko ni. Tingko ko na duwan, ano mo rin ka? Tingko na mo sa'yo na isa, galit na ikawan na ako. Dito na ka naman dito.
Wala kami. No! Balik pa niya kita. No! Balik mo na, balik pa niya kita. Mabalik yun ako.
Pero hindi. Pero yung magkaragin.
Mati ng tissue. Ano ba ito pwede?
Uy, tingnan mo ako. Yung kapos ko, siguro. Ang green ka na ako. Ha? May sarili, wala na ako.
Boss, manakot! Naka na ako! Eh!